Hello! Ano nga bang pagkakaiba ng statement of the problem, research questions, and objectives of the problem? Pag-uusapan natin ito ngayon. Iba-iba ang pattern ng mga researches at iba-iba din ang mga interpretations ng mga gumagawa nito. Subalit, gawin nating mas malinaw at simple para sa lahat. Ang statement of the problem ay ang pagdidetalye ng mga problema o gaps sa research kung bakit gusto ninyong pag-aralan ng isang topic. Explanations ito ng mga punto na gusto mong iklaro sa research mo. Ito ay ang introductory part ng research questions. Samantalang ang research questions naman ay ang paglalahad ng mga katanungan na magre-resolve sa mga bagay na gusto mong matuklasan sa study mo. At ang objectives of the problem naman ay ang mga bagay na gusto mong gawin sa research mo. Ito ay nagsisilbing guide mo sa pag-accomplish ng research study mo. Gawin nating halimbawa ang mga sumusunod. Ang statement of the problem ay naka-paragraph form. Lahat ng nakasaad sa inyong research questions ay justified sa statement of the problem. Dito ipinapakita kung gaano kaimportante na pag-aralan ng topic ninyo. Etong example. The reading comprehension is one of the academic performances expected to elementary pupils. However, the rising number of pupils with low reading comprehension in ABC Elementary School showed the necessity to conduct an assessment study. The problem that the present study is trying to resolve is the inability of children to learn the reading comprehension in spite of the efforts given by the school. Ang research question ay ang direktang pagtukoy in a question form sa kung anong nahanap na problema. Example, what are the factors that hinder the reading comprehension of the grade 5 pupils in ABC Elementary School? At ang objectives of the problem naman ay madali lang gawin. Maaari kayong mamili sa Bloom's Taxonomy verb chart. Papalitan lang ng verb ang nasa unahan ng research question. Kagaya nito. To identify the factors that hinder the reading comprehension of the grade 5 pupils in ABC Elementary School. So, I hope nakapagbigay ito ng additional knowledge sa inyong lahat. Hanggang sa muli!